At para naman po sa ating good news ngayong araw, Surip Pilgrimage Site sa Bani, handa na para sa Holy Week. Para po sa detalye ng ating good news, bibigyang kulay yan ni Idol Maya. Para sa mga debotong Katoliko, isa sa mga pinakamakabuluhang paraan ng pagninilay-nilay tuwing Semana Santa ay ang pagbisita sa mga pilgrimage sites. Kaya naman ngayong darating na Lenten season, maaari nyo nang isama sa inyong mga pupuntahan ang Surip Pilgrimage Site sa Sentro Toma, Bani, Pangasinan. Dito ay masisilayan ang Redeemer's Cross na isang popular na puntahan ng mga mananampalataya tuwing Holy Week. Sa tahimik nitong kapaligiran, maaari makapagnilay-nilay habang pinagmamasdan ang magandang tanawin dahil mula rito ay masisilayan rin ang ganda ng dalampasigan ng Surip. Kaya karamihan sa mga nagpupunta rito ay diretso IFM News. IFM News. IFM News.